Pwede mo naman mga ano yung Ang ganda kasi ng mask ko, ma'am. Ang ganda kasi ng mask ko, kaya nag-helmet ako. okay na sir, please na sa ako sir na. Ang ganda ng mask ko, guys. Ganik yan. Ito mga barangay, nakuha na natin ang solo natin sa YouTube. Para barangay, ulit na ito mga barangay. Magpadaday itong Richard sa Palawan para kalutsur. Selamat ma'am, selamat sir. Yo, what's up mga parikoy? So, karon day mga parikoy, home quarantine daro no? Yeah. Watay mas no, nahot dan tag mas so natay alternative mas diri sa balay. Anay daghan. Oh. Nindot kay tag mas ra mga parikoy. Di ba ben nindot kay mas daddy no? Mas daddy no? Ilaksa-laksa siya para kay ibig sabihin nindot ko na kog masarang. So mga pare kay mo to kog San Jose ron kay kontestingan ko na ba ang suldo. Kakas na tanga to sana siya mag-vlog na. Nakabra in a public. Let's go. Game. Yeah. Mga pare kay magama da tag mas no kay sa ano na huddan man mas ning patnungon tike. So maggama tag alternative mas ang ato brane gikan sa masawa. Bebe, natay mas daddy biyaw. Kani mga pre ko ay manigama na tong ikot-ikot dito sa likod. Ina, ato rin put daya para atong i-kuan diri. Tahi lang ba? So mga pre ko, nindot na siya na. Nindot na lang ha? Nindot? Ang tanggalag kilid. See? Likod, basta ng likod. Isa, ibalikod tayo. Alright, man na itong mas, no? Nindot, gang? Hindi, sa matay, arang sa badong film. Tapi dapat dirigito na para malaki. Tama ko sa dirigito para malaki. Kamera. Oh. Labaw pas in95 na yung mga pre ko oh. Paano siya? In 1000 mas. In 1000 mas na yung mga pre ko. Pero mga barkoy, magilis na to. In 1, 2, 3. Alright mga barkoy, manapagilis na teleport tile. Hindi kita tagmasro no? Wow. So mga barkoy, manapag cross, manapag ligo, manapag ilis. Ready to go na ta. Magkuha na tag helmets. Let's go. Magmotor dito pa rin kay padong sa lungsod niya. Padong sa sana si mag-jeep ta kay bawal ko kay wako lisensya. Dili bawal ang motor, bawal ko kay wako lisensya. So ato ray bilin nga to sa lungsod ang motor. Tara, para to. Let's go. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw palabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok, ugunahunahon, hatagi. Kita-kits na kasakon. Kung naga ni bangko dia sa lungsod, anak lang ko kung wa mo to sa San Jose kay kinahanglan na sa kwarta no. Wa na may 1 piso dire. May pang-unggoy na piso kami, wa yun. Mga pare koy, let's go. Bye-bye. Managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua. Kung tigulang na perting gahia, ayaw ka balaka kay naayan. So mga pare kayo natin ko dito sa USSC Western Union dito sa
Sana si Patnungon. Sana si Antike. Sige, ma'am. Pwede mo lang yung mga ano yung helmet mo sir, para Ang ganda kasi ng mask ko, ma'am eh. Ang ganda kasi ng mask ko. Nag-helmet ako. Ang ganda ng mask ko, guys. Ganik yan. So yung mga pare kayo nakasugot natin, tinanggal natin yung helmet kasi kailangan do for the privacy sa data sa Eastern Union. Ganda pa naman ng mask ko. Tignan niya sa likod. Oh, diba? Ganda. May ipit-ipit pa yan. Hi sa vlog mo. ano pangalan mo sa YouTube sir? Dodong TV. Dodong TV. Bisaya kasi Dodong. Dodong Workshop. Ito mga barangay, nakuha na natin ang solo natin sa YouTube. Natin ka pa na Richard, papalit cellphone. Para barangay, ulit na ito mga barangay. Magpadada ito ang Richard kasi sa Palawan para palit cellphone. Salamat ma'am, salamat sir. Ay, salamat mga barangay, nakuha na dyan na ito ang solo na sa ating YouTube na tayo pampalit bugasan eh. So ano man, para atin mandiri. Para barangay, kita-kits na natin ito sa Palawan. Let's go! Let's go mga barangay, magpadala natang Richard para palit cellphone niya kay mauna kung saan niya karong graduation. So ato na yung premium na nato niya nga nakagraduate siya karong tuiga in behalf sa mga panghitabo. Daghan kayong challenges na magkaroon. Balin-balhin lang siya eskwelahan sa Manila, sa Katibian, Hitafi siya gikan. So karon mga barangay, sa mga barangay, magpadala ta barangay. Balag ko, brara kong mas. Let's go. Padala man. Padala. Ito po ma'am. A few moments later. Mga barangay, manatag pa ng Richard. Ug humana ni pada magbayad na pa ta sa kurente, pastilan, hurot. Wala na nabilo sa itong sweldo ni. Impas. Wala na konsumo. Magbayad sa kurente mga barangay. Barangay, napada ko sa Palawan doon ka nagpadapa ka sa mga kay baylo sa ate ug kapil na po ka mama na. Padasa ko dito sa Palawan mga barangay. Pura na binabinta mas doon sir no? Wala nang mas binibenta. Mas? Wala na sir. Kaya nga brown na lang. Brown na lang mas eh. Uy nangatawa. Hala, way nangatawa. Bangi ko katawa. So guys, makapala na lang itong mukha guys. Pinagain na lang na. Diskarte na lang para makaligaw sa COVID. 2 hours later. So mga barangay, gikan na sila nangahoy nga karon pang abot. Asan si Enyan? Ay Duning. Tawagin mga si Enyan Rins. Duning, mahiya ka man eh. Duning, dali ba? Dali sa ba? Dali sa amaw. Dali ba? Ay di mo tika-kanon. Dali. May bigyan lang ako sa'yo kasi sumama ka sa vlog ko. Kaya hantayin natin muna si Yan ha. Hantayin natin si Yan. Laga dito, huwag ka mahiya. Opo. Sa mga pagkailang doon ng mga prekoy, ano siya, si Doning niya. Kasi tinawag pangalan mo? Ano ang tunay mong pangalan? Ruben? Ruben? Lison? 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 Akala ko Richard, sabi mo Richard pangalan mo. Tapos yan. Nubin pala ito pa mga barangay, hindi pala ito si Richard. So, kaya inikuyog mo sa akong vlog na may tag 100. Oh, sa'yo yan. Sa'yo, taka... Saan yan? Ito yan, dali yan. Kani si yan. Oh. Sa'yo yan, ikuyog kas vlog na ho. Oh, sa'yo sulti. Na-subscribe. Ina, subscribe mo guys, ina. Subscribe kayo.
Sabihin mo. Lakasan mo na, subscribe kayo. Subscribe kayo. Sa mga pre-koy, nakatag na ang ilahang party sa servisoho na po mga pre-koy kay gibaran ko nila ligo nga to sa bitak katong last video na ako gigama akong gi-upload. Kwarta na sa duning bay, daming kwarta duning bay. Sa'yo, wala. Kindi na lang sa'yo. Ito sa'yo. Ay, na-appeal man day ka sa vlog, no? Napay mo ay no san apil man day kas vlog. Jeez naman day mong kwarta. Ay ni dagan. Pag humagdawat ni dagan man. Tomorrow for sure. Hi guys, mag-watch out na ta, mag-shout out. Shoutout nilang Richard, nilang Kenneth ug ni Ate Gina sa Katigbian Bohol. Og shoutout sa kumaguwang si Josephine Sinisero, paki-subscribe po sa iyang channel guys. Dire. Buslot, imong George. Ay, buslot. Buslot na rin mga pare ko eh. Mo ka nagsapa eh. So guys, mag-shoutout ko na sa mga comment sa YouTube nga gusto mo pa shoutout katong ni-reply sa akong gi-comment nga to. And ang una na itong shoutout ni Janice Holero ug ni Aaron Parilla, Fan PHTV, Analo Delmores, Pahi Camille ug ni Lotgardo Pitogo. So maro to guys ang ni-reply sa akong comment nga to. Og ari din nata sa Facebook. Shoutout ni Jan Yannick Colarte, Josephine Boyser, ni Jaime Kim James Tampos, ni Julissa Inday Morales, ni Roslyn Barbarona Campo Mayor, ug ni Bargaso Roberto, Choi Yongki Arkio, DJ Nins, ni Marjorie Otot, Mr. Balingit, ni Jeremiah Di Catalina, Tita Julie, Idiboy Lagahit, Winston Ralph, top fan sa Dulong TV, grabe kayo ni ka solid fan kayo naman no. Ug ni kuan, Markokop. Shoutout po ni Andos Lanza, Uski B Mori, Ros Salamanes, Ugma Akubi, Shihara, Ugma Ora. Sa mga pare ko, salamat sa mga ni-comment nga magpa-subscribe no. And sa mga wala pa ka-subscribe, subscribe na mga pare ko. And ay kalimut sa pag-like o pag-comment sa gusto mo pa-shoutout sunod o sa palihog na po share mga pare ko kay effort kay kung nagbara ko sa public no, uwa ko no, bantay di mo masira. So mga pare ko, next time na po mag-shoutout no. So subscribe lang mo. Peace. Huwag na daw kay pahabol mga pare ko, shoutout ni Kumari Ati Inday Jinilin Jilasanya. Te pasensya na ti karon pati ka na shoutout no, karon pa ko kabalik og shoutout. So maro to.